Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Donato. Taong 1963, Salug, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, nakatira sa daang papasok sa bayan ng Salug ang pamilya nila Donato. Konti lang ang naninirahan sa lugar na yon, gawa ng masyadong mahirap roon ang pamumuhay. Karamihan kasi sa mga nagsasaka at nagtatanim ng mga gulay, nakatira doon mismo sa sentro. Mas mainam doon dahil kapag meron kang ibebenta, hindi mo na kailangan pang maglakad ng malayo. Marami din doong ipinahiram na mga makinarya na maaaring makatulong sa pagsasaka. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, hindi ito ganong mahalaga para kay Donato, gawa ng alam naman nila ang gastusin sa mga sandaling manirahan sila sa sentro ng bayan. Bawat galaw doon, pera ang magiging sukatan. Yon ang kanilang iniiwasan, lalo pat ang perang kanilang kinikita ay nakalaan lamang para sa pagkain at iilang mga pangangailangan. Mahirap ang buhay sa labas ng bayan, pero masaya sila sa ganoong estado. Bukod sa malawak nilang bakuran, hindi rin nila nalilimitahan ang kanilang mga anak sa paglalaro. Ang tanging inaalala lang noon ni Donato ay malapit sila sa gilid ng daan na kadalasang dinaraanan ng mga nagsisilakihang sasakyan. Nga pala, konting description lang sa lugar nila. Doon kasi ikot ang kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, ilang metro lang ang layo ng bahay nila Donato sa mismong kalsada. Yung bahay nila, napapaligiran ng mga puno ng saging at iilan pang mga bungang kahoy kagaya ng mga mangga at mga santol. Kahit umaga, madilim sa pamamahay nila. Yung mga sanga kasi ng mga nagsisitaasang puno sa likod ng bahay, nagsisilbing napakalaking lilim na halos umabot na sa bakuran nila. Marami man doong nakikitang nilalang itong si Donato, hindi naman niya yun gaanong pinapansin. Sa loob ng halos humigit 2 dekada nila doong paninirahan, awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama sa kanila. Pagtatapat pa ni Donato na, isa sa mga pangyayaring hindi niya roon malilimutan ay noong mga panahong merong bumibisita sa kanilang nilalang noong nagdadalang tao ang asawa niya. Sa wangis nito, mapagkakamalan mo talaga yung isang ordinaryong tao, pero alam ni Donato na isa yung engkanto. Kaya yun pumupunta sa kanilang tahanan ay dahil sa natitipuhan nito ang kanyang asawa. Tumigil lamang yon noong ipinanganak na ang panganay nila. Dahil sa pagbisita ng nilalang, hindi maipagkakaila ni Donato ang pagiging kakaiba ng panganay nilang anak. Gayunpaman, hindi niya yun gaanong pinapansin sa kadahilanang naniniwala siya na normal pa rin ito. Papasok na noon ang buwan ng Oktubre nang merong mapansing kakaiba si Donato sa paligid ng bahay nila. Kapag umuwi siya galing bukid, meron siya doong nasisipat na mga hayop na nasa labas lamang ng bakuran ng bahay nila. Noong una, hindi niya yun gaanong pinapansin. Pero habang tumatagal, unti-unti na rin siyang nakakaramdam ng pagdududa. Hindi niya mawari pero magmula noong nanginginain ang mga hayop na malapit sa kanila, pakiramdam niya meron na sa kanilang nagmamasid. Wala siyang ideya kung ano ito, gawa ng kapag nararamdaman niya ang nilalang na yon, pawang mga mata lamang nito
ang kanyang nasisilayan. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang ganoong kaganapan hanggang sa meron nang napansin si Donato na mag-asawang matandang napapadaan sa kanilang bahay tuwing hapon. Meron yung hila-hilang kariton at sa estado ng mga ito, pawang wala na yung matinong tirahan. Nangangalingasaw na rin ang baho ng dalawa na parabang hindi na yun nakakaligo pa. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan niyang kausapin ang matanda para malaman kung saan yon nakatira at kung sino-sino ang mga kamag-anak nito. Subalit dahil sa sobrang katandaan na ng dalawa, hindi na nila maalala kung sino-sino pa ang mga anak nila. Ang tanging tanda na lamang ng mag-asawang yon ay yung kanilang mga edad. Yung lalaki 104 na taong gulang na, habang ang asawa naman nito 110 ang edad. Nang malaman naman yun ni Donato, nagdesisyon siyang tulungan ng mag-asawa sa mga bagay na ginagawa nito. Isang hapon, pagdating naman niya sa kanila, agad naman niyang nasipat ang mag-asawa na paika-ikang naglalakad sa harapan ng bahay nila. Matapos naman niya yung makita, dali-dali naman siyang nagpaalam sa kanyang asawa na kung maaari tutulungan niya ang matandang yon sa paghihila nito ng kariton nitong dala. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung sumang-ayon, subalit mariin naman itong inilahad sa kanya na huwag siyang magpapagabi sa daan. Bukod kasi sa hindi nila kilala ang dalawang matandang kanyang tutulungan, napakadilim din ng daan tuwing kumakagat ang dilim. Dahil sa sinabi nito, agad namang nilisan ni Donato ang kanilang pamamahay. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, agad naman siyang nasipat ng mag-asawa, kaya na may minabuti ng mga ito na tumigil muna pansamantala. Nang magkaharap na sila, mahinaho namang nagwika si Donato sa mga ito ng, "Magandang hapon ho sa inyo. Uuwi na ho ba kayo? Ako na ho magdadala ng kariton. Maglakad na ho kayo." Nang marinig naman ng matandang lalaki ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Salamat, iho. Mabuti naman at nagmamagandang loob ka." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong binitawan ang kariton nitong dala. Sa kanilang paglalakad, doon inilahad sa kanya ng matandang yon ang mga napagdadaanan nito tuwing pumapanhik sila sa bayan. Ayon dito na, kahit wala naman silang ginagawang masama, napapansin nilang pilit silang pinangingilagan ng iilan. Yung iba sa mga taong yon, pinagdududahan pa silang mga aswang kahit ang tanging ginagawa lamang nila ay mga lakal ng mga basura. Pagtatapat pa nito sa kanya na hindi na bago ang ganoon nilang karanasan, kaya na may pinipili na lamang nilang manahimik upang hindi sila magkaroon ng kaaway. Dagdag pa ng matandang yon na sa buong buhay niya, hindi niya naisip na merong isang taong magmamagandang loob sa kanila ng kanyang asawa. Nang marinig naman yon ni Donato, napangiti lang naman ito, gawa ng kahit papaano, nauunawaan naman niya ang sitwasyon ng dalawa. Kahit nga siya noon, aminadong pinaghinalaan niya rin yung mga aswang, dahil sa bukod na bago niya lang yung nasisilayan sa kanilang lugar, hindi rin pangkaraniwan ang mga wangis nito. Gayunpaman, natutunan niya sa kanyang mga magulang na huwag agad husgahan ng isang tao, lalo na kung hindi mo pa ito kilala. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, narating na nga nila ang isang masukal na kakahuyan na medyo may kalayuan na sa daang kanilang tinatahak kanina.
Ang lugar na yon, tinawag na tagudtod ng mag-asawa dahil sa iilang tao pa lamang roon ang nakakapasok ng ligtas. Pagtatapat pa ng matandang lalaki na napakaswerte ni Donato sa kadahilanang nagawa niyang masilayan ang lugar na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang ipinagpapatuloy ang pagtutulak ng kariton. Hindi naglaon, doon na nga niya nasipat ang isang barong-barong na merong nakasinding sulo sa gilid ng pinto nito. Paglapit naman nila sa lugar na yon, bigla namang tumambad sa kanila ang isang kambing at 3 kalabaw nitong pagmamay-ari. Noong una, wala naman siya doong napapansing kakaiba. Pero habang patagal ng patagal ang kanyang pananatili sa lugar, napapansin niya na parang nanlilisik ang mga mata ng nilalang na yon. Hindi niya mawari pero malakas ang kanyang kutob na ang mga hayop na kanyang nakikita ay yung mga hayop ding minsang nanginain sa labas ng bakuran ng bahay nila. Nabago lang ang kanyang pangitain matapos siyang tapikin ng matanda habang seryosong nagwiwika sa kanya ng, Iho, pumasok ka na muna sa bahay namin. Pagpasensyahan mo na kung medyo mabaho sa loob. Matanda na kami. Hindi na namin kayang pangalagaan ang aming sarili. Pero huwag kang mag-alala. Malinis ang pagkain namin dito. Hindi ka magkakaroon ng sakit. Maniwala ka. Nang marinig naman ni Donato ang sinabi nito, tumango lang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Sa pag-upo naman nila sa isang maliit na hapagkainan, agad namang inihanda ng 2 ang sinabawang karne, kalakip ng adobong walang suka at iba pa. Pag-amoy naman doon ni Donato, agad naman siyang nakaramdam ng matinding pagkatakam na para bang hindi na niya mapigilan ang kanyang sarili na kumain. Pag-abot naman ng matanda sa kanyang plato, dali-dali naman siyang kumuha ng kanin kasama ng mga masasarap na ulam na malapit sa kanya. Habang kumakain siya, pansin na pansin naman niya noon ang pagiging makunat ng niluto nitong karne, pero hindi niya yon pinagdudahan. Ayon sa matanda, karne yon ng kalabaw, kaya ganun na lamang ang kunat nito. Pagbibiro pa nito sa kanya na 6 na oras nila yung pinalambot, ngunit hindi pa rin ito nagbago. Matapos naman ang kanilang hapunan, agad namang nagpaalam doon si Donato para umuwi na. Hindi naman siya pinigilan ng 2, gawa ng alam din ng mga ito na gabing-gabi na. Upang magawa niyang makalabas sa tagudtod ng hindi naliligaw, pinilit siyang samahan ng matanda kahit marami pa yung gagawin. Maya-maya pa, nang marating na nila ang daang nagdudugtong sa bayan, masaya naman siya nitong tinapik sa balikat habang nagwiwika yon sa kanya ng, Salamat sa kabutihang ipinakita mo. Balang araw, Donato, makakabawi rin kami sa iyo. Nga pala, Berto ang pangalan ko. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung naglakad papasok ng tagudtod. Pagbaling naman ng paningin ni Donato sa matandang yon, kitang-kita niya ang pagsunod ng mga alaga nito rito. Hindi naglaon, nang mawala na yon sa kanyang paningin, minabuti naman niyang umpisahan na ang paglalakad pabalik sa bahay nila. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang pakikipagkita niya sa mag-asawa para yon ay matulungan sa pagtutulak nito ng kariton. Bagaman marami na siya roong napapansing kakaiba, pinilit niya pa rin gawin ang alam niyang tama. Akala ni Donato makakabuti ito,
Pero dumating ang isang araw na meron nang nakapansin sa mga bagay na kanyang ginagawa. Isang umaga, magbabandang tanghali, habang nagpapahinga siya sa gilid ng palayan, merong lumapit sa kanyang lalaki na tila bang may napansin sa kanyang kakaiba. Pag-upo naman ito sa tabi niya, mahinahon naman siya nitong kinausap ukol sa kanilang trabaho. Noong una, inakala ni Donato na meron lang yung kailangan sa kanya, pero ilang minuto pa noon ang lumipas, unti-unti na niyang napapansin na tila bang nag-iiba na ang paksang pinag-uusapan nila. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong tukuyin yung mag-asawang matanda na halos ilang araw na niyang tinutulungan sa pagtutulak nito ng kariton. Alam mo, kaibigan, di naman sa sinisiraan ko yung mag-asawa, ha? Pero ikaw ba? Wala ka bang napapansin sa kanila? Nang marinig naman ni Donato ang sinabi nito, bahagya naman siya noong napatahimik, gawa ng maging siya man, aminadong merong napapansin sa mag-asawa. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap nila, inilahad sa kanya ng lalaki ang tungkol sa mga markang kasalukuyang nakakapit sa kanyang katawan. Pagtatapat pa nito sa kanya, isa yung matibay na dahilan na aswang ang dalawang matanda na kanyang tinutulungan. Subalit ayon sa lalaki, wala siyang dapat na ipag-alala dahil ang mga markang yon wala namang bahid ng masamang intensyon laban sa kanya. Yun nga lang, magiging mainit siya sa mga mata ng albularyong makakakita sa mga markang yon. Matapos naman yung marinig ni Donato, agad naman niyang tinanong ang kanyang katrabaho ukol sa kung bakit nito alam ang tungkol sa bagay na yon. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Marami akong alam tungkol sa kanila. Yun nga lang, hindi ako kasing baliw mo na kukumprontahin sila sa ganoong paraan. Maswerte ka, tol, dahil hindi ka nila tinuring na kaaway. Marami na akong balitang nalalaman ukol sa mag-asawang yon. Kabilang dito, kung papaano sila tinaguri ang mga nilalang na mamamatay ng albularyo. Mag-iingat ka, Donato. Anumang oras, maaaring mawala ang swerte mo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang binalot ng takot sa kanyang katawan. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad din naman yung nagpaalam sa kanya, gawa ng meron pa yung mga bagay na kinakailangang gawin. Kinahapunan, nang matapos na ang kanilang trabaho, dali-dali naman siyang umuwi para hintayin ang pagdaan ng mag-asawa. Hindi naglaon, nang masipat na niya ang mga ito, dali-dali naman niya yung nilapitan para kumprontahin. Kahit hindi siya sigurado ukol sa mga bagay na inilahad sa kanya ng kanyang katrabaho, naglakas loob siyang itanong ito sa mag-asawa. Matapos naman itong marinig ang kanyang naging tanong, minabuti naman itong manahimik na para bang meron yung iniiwasan. Maya-maya pa, agad naman yung bumulong sa kanya na kung nais niyang malaman ang totoo, kinakailangan niyang sumama sa mga ito. Dahil sa sinabi nito, wala na ngang nagawa si Donato kundi ang sumunod. Bagaman nakakatakot, nagpasya siyang paunlakan ang nais nitong mangyari. Sa pagdating naman nila sa tahanan ng matanda, masaya naman siya nitong inanyayahan na kumain muna, ngunit buhat sa mga nalaman niya, pinili niyang tanggihan ang nais nitong mangyari. Nang marinig naman yon ng dalawa, bakas naman sa pagmumukha ng mga ito ang labis na pagkairita.
hindi naglaon, doon na inilahad ng matanda ang kanilang rason kung bakit nilagyan nila ng marka itong si Donato. Ayon sa matandang lalaki, wala namang bago sa ginawa nilang yon sa kadahilan ng kalimitan nila itong ginagawa sa mga taong nais nilang protektahan. Dagdag pa nito na dahil sa ginawa nila, mas lalong nabigyan si Donato ng proteksyon laban sa mga taong merong itinatagong galit sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung tinanong kung bakit kailangan niya ng proteksyon. Matapos naman yung marinig ng matanda, walang pagdadalawang isip naman yung sumagot sa kanya ng, Dahil kailangan mo. Makinig ka. 3 araw mula ngayon, merong dadayo sa iyong pamamahay ng mga panauhin na hindi mo naman kilala. Susubukan nila kayong palayasin sa lugar na yon at wala kayong magagawa kundi ang sumunod. Magtiwala ka sa mga sinasabi ko, Donato. Wala kang kaide-ideya kung saan aabot sa hinaharap ang pangitain ko. Matapos naman itong makapagsalita, minabuti naman siya nitong pauwiin. Bago pa man sila magkahiwalay sa bawat isa, mariin naman siya nitong inabisuhan na hindi magbabago ang mga pasya nila para sa pamilya ni Donato. Pagtatapat pa ng matanda, na yon ang magiging kabayaran sa kabutihang loob na kanyang ipinakita. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa paglalakad hanggang sa hindi naglaon, nakabalik na nga siya sa kanilang pamamahay. Ilang araw pa ang lumipas, sumapit na nga ang oras na itinakda ng matanda. Dala ng takot noon ni Donato, maaga pa siya noong umuwi para magbantay sa tahanan nila. Akala niya, pawang kasinungalingan lamang ang sinabi ng mag-asawang yon, pero pagtungtong ng 5:00 ng hapon, meron siyang nasipat na isang sasakyan na tumigil sa kanyang harapan. Sa pagkakatanda niya, nasa humigit 10 katao ang sakay ng mga ito. Bawat isa sa mga panauhing yon, may daladalang mga pala at piko na parabang may nais yung hukayin sa kanilang lugar. Pagsilay naman ni Donato, nakasalukuyan ng pumapasok ang mga ito sa loob ng kanyang tahanan. Dali-dali naman niya yung kinumpronta, bit-bit ang isang sundang. Nang magkaharap na ang kanilang mga panig, walang pagdadalawang isip naman siyang kinausap ng isa sa mga ito, habang palihim na ibinibigay sa kanya ang nakasobreng pera. Pagtitigan naman nilang dalawa, mariin naman siya nitong inabisuhan na gamit ang perang yon, makakapagpatayo na siya ng bahay sa mismong sentro ng bayan. Sapat na rin yon para sa kanilang mumunting negosyo kung yon ay tatanggapin niya. Dahil dito, tila bang hindi naman niya maiwasang mapaisip kung tatanggapin niya ba ang iniaalok ng lalaki o kakausapin niya muna ang mag-ina niya. Naniniwala kasi siya, masyadong mataas ang presyo nitong inaalok kapalit ng bahay nila. Ang hindi niya lang noon maisip, bakit nagkakainteres ang mga panauhing yon sa lupaing tinitirahan nila? Upang maalis ang mga katanungang umiikot sa kanyang isipan, nagdesisyon siyang anyayahan muna yung pumasok para makausap nito ang kanyang asawa. Halos inabot din sila ng 2 oras kakausap, pero ni isang dahilan kung bakit nais nitong bilhin ang kanilang tahanan ay wala siyang nalaman. Basta ayon sa lalaki, isa yon sa mga natipuhan nilang lugar para pagtayuan ng isang malaking negosyo. Ang ipinagtataka lang noon ni Donato, bakit gabi yun pumunta, imbis na umaga? Bago lang din ang paningin ng mga ito sa kanya,
kaya hindi niya maipagkakaila na ang bawat kilos nito ay talaga namang kaduda-duda. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang marinig ang iilan sa mga kasama nito na kasalukuyan ng nagbubungkal ng lupa sa labas ng bahay nila. Walang sabi-sabi, agad naman niyang sinugod ang mga panauhing yon. Ngunit sa pag-unday niya dito ng kanyang itak, laking gulat na lamang niya nang bigla yung tumalbog imbis na bumaon. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang pinagkumpula ng mga ito na para bang meron yung masamang binabalak. Pagsilay naman niya sa isa sa mga ito, nahahampasin na siya ng piko. Laking gulat na lamang niya nang bigla yung umatungal at kasabay nito ang pagsilay niya sa matandang nagbigay sa kanya ng babala ukol sa pangyayaring yon. Habang pinagmamasdan niya si Tandang Berto, kitang-kita niya ang matatalas nitong mga kuko na kasalukuyang nakabaon sa dibdib ng lalaking yon. Paghugot naman ng matanda sa braso nito, agad naman siya nitong kinaladkad papalayo. Maya-maya pa, nang masipat naman itong papasugod na sa kanila ang mga nilalang, agad naman siya nitong inabisuhan na hanggat maaari manatili lang sa loob ng kanilang bahay. Dagdag pa ng matanda na ang mga panauhing yon, iisa lamang ang hangarin kundi ang patayin sila ng kanyang pamilya. Bagaman wala siyang ideya kung bakit napasok siya sa ganoong sitwasyon, pinili na lamang niyang maniwala sa mga bagay na inilahad nito. Sa paglipas pa noon ng mga araw, nagpatuloy ang ganoong kaganapan hanggang sa napansin na lamang nila na 5 buwan na pala ang nakakaraan magmula noong unang pagparamdam ng mga nilalang na yan sa kanilang pamamahay. Ayon kay Donato na, dahil sa pangyayari, inilahad sa kanya ng matanda na purong mga albularyo ang kasalukuyang nagtatangka sa kanilang buhay. Dagdag pa nito na, kaya yun ginagawa ng mga nilalang na yan ay dahil sa kagustuhan itong patayin ang kanyang asawa dahil sa yon ang naging sisidlan ng supling ng matanda. Mariin din siya nitong pinayuhan na kapag sinubukan niyang lasunin o patayin ang batang yon, lahat sila mamamatay. Sa loob ng 9 na buwan, lahat ng kagustuhan ng matanda, labag sa loob nilang sinunod. Maniwala kayo o hindi, habang nagdadalang tao noon ang kanyang asawa, hindi lumalaki ang tiyan nito. Wala din sila roong nakikitang kakaiba, maliban lamang sa pamamanas ng mga paa nito. Pagtungtong naman ng araw ng kapanganakan ng bata, parang inebak lang yon ng asawa niya. Nang makuha na yon ng matanda, agad naman itong nilisan ng kanilang bahay at kasabay nito ang pagtigil na rin ng mga albularyo sa kakagambala sa kanila. Alam niyo, Pinuno, na ang kaganapang yon sa buhay ni Donato ay halos hindi niya maisip kung talaga bang totoo o pawang panaginip lang. Pero alam niyo ba na ang lahat ng naiwang bakas sa pangyayaring yon ay nanatili pa rin sa pamamahay nila? Magpahanggang sa ngayon uugod-ugod na siya, nanatili pa rin palaisipan para sa kanya kung papaano na ipasa ng matandang yun sa kanyang asawa ang pagdadalang tao sa anak nitong aswang. Pero isang bagay lang ang malinaw kay Donato, na yung asawa niya ay ginamit lamang bilang sisidlan ng aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Alam niyo yung mga unang part ng kwento parang nabibilib pa ako tsaka humahanga ako dun sa mga naging kaibigan ni Donato ng mga aswang. Alam niyo, ibibigay ko nga sana ng komento
yung pagiging mabuting tao natin, meron talagang suklian galing sa ating Panginoon. Pero mali ako. Kasi naging mabuti si Donato sa mag-asawa, pero ang kapalit nun, ginamit yung asawa niya na sisidla ng anak nga nung lalaking aswang, di ba? So, hindi ko masabi na 100% na nakatulong yung aswang sa pamilya ni Donato. Kasi nga, ginamit lang silang mag-asawa eh. Di ba? Isipin ninyo, yung may mga albularyong pumunta ron sa lugar nila Donato. Yun palang X na yun eh. Oo, may protection si Donato laban sa mga ibang nilalang. Pero may protection din siya para hindi siya sabihan ng mga albularyo na patayin yung asawa niya kasi nga merong demonyong nagkukubli sa tiyan ng asawa niya. Hindi nila masabi yun ng diretso. Siguro kasi alam nilang ginagamit lang din ng aswang itong si Donato kaya hindi nila masabi. Pero yun nga, para sa akin nakakalungkot yung kwento na to. Overall, pinakakawawa rito yung pamilya ni Donato. Kasi nga nagamit sila ng aswang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.